Yan, dito kami ngayon sa may sa may Manila Bay Ayala Mall. Mag-install kami ng kurtina. Naman yan sa ground floor, yung the nines. Mag-install kami ng kurtina dito. Si Dondon, saka si Rolly. Ito namin dito sa my nine store. Kurtina. Ito yung kurtina sa nine store. Ayan. Dito kami yan sa nine store mga inyas. Vlog ka din, sir. O sir, ano lang sir, yung libangan lang, libangan. Libangan. Naka-rate na ako eh. Ano kasi sir? 46k na yung followers. Smoking dami sir. Kung kasi kung Add mo ako. D9s, dito kayo sa D9. Ayan si sir, 49k ng followers sa Reels. Grabe tibay. Ayan, Search mo ako sa Facebook. D9 store. Mayans, pauwi na kami Mayans, no? Ano ko na kami? Na-install na namin yung kurtina sa D9 store dito sa may Ayala Mall, Manila Bay. Pauwi na kami. No? Salamat sa panonood niyan. God bless everyone. More power. Keep safe. Sana sa buti kalagayan. Bye bye mga yens.